Welcome back to my YouTube channel. For today's video, gagawa ako ng hipon, ginataang hipon. So, ito yung ating mga ingredients for today. Today is ginataang hipon, luya, sibuyas at nor cube, mantika, asin, coconut powder, at paminta. Ayan. So, let's go guys. Lutuin na natin siya. Ayan na. Diniliyot natin yung coconut powder kasi magbubuo-buo siya. Gamit ang ating rice cooker.
siya. Sayang, buhay pa ang isa. This is my recipe. Ginatoo. Thank you for watching. Luto na guys. Ito na yung aking ginatoon. Tcharan! Kita nyo ba? Baba. Tcharan! Ginatoon.